Ayan, good morning, good morning. Good morning sa bali 20 participants right now. Kamusta naman ang araw nyo? Pa-type naman sa comment box. Ayan, good morning. Maaraw ba? Maulan? Makulimlim? Alright. So, madami na tayo ngayon, no? 20 participants. Alright, baka naman yung iba dyan, baka kayang mag-open ng kanilang video camera. Alright, good morning. Good morning sa inyo. Sa mga first-timers dyan, good morning. Actually, first time ko din dito. Pa-type naman ng mga first-timers dyan. Type 1 naman tayo. Alright. First time daw ni, sino to? Alisa Reynosa. Good morning sa iyo, Alisa. First time to attend the training. Also to Nuesa. Ayan. So good morning. Meron pa ba tayong mga first-timers dyan? Ayan. So actually, first time ko din po dito, but not to attend the training, but to be a host. Okay. All right. So, okay. So I think we can start now, no? Since 20, we're 20 here na, no? And also just to introduce myself, no, as you can see from the screen, no, my name is Mark Anthony Jolata. So I'm not yet doing this. I'm not yet here for full time, no, but maybe soon. Nobody knows. So yon. So profession right now, BPO analyst, no. I will not mention the company na, no? Baka mamaya yung iba dyan katrabaho din natin, no? Okay. And ano pa ba? Right now, ang location ko is here sa Bulacan. And independent din. So, yon. It's a brief background, no? And then, just to give some house rules, no? Wag na po sana tayong mag-mute muna kapag hindi naman kailangan pa. And then please focus doon sa talagang na-invite natin ngayon na speaker, no? Para talagang mag-train sa atin. For sure, marami tayong matututunan at ma-acquire na skills sa kanila. So we have to focus, no? Here's all the, here's to the speaker talaga, no? Talagang matututunan natin dito, very intelligent and talagang iba, pangmalakasan yung yung credentials nitong ating mga speakers right now. All right. All right. So tingnan natin kung marami ba tayong mga kasama dito na naka-video. So meron lang actually. Congratulations. Nuesa and Dalisa. So yung mga first timers talaga, no? Talagang active, no? Papakita sila ng good morning face nila, no? Thank you so much, Nuesa and Alisa. All right. So maybe we can start now, no? Let's introduce the first speaker for today. So this speaker will be speaking about the products, no? Will be training us about the products. So for the credentials, kakaiba. Talaga namang nakita ko kanina yung picture niya, no, sa profile niya, no? Talaga namang hindi mo mahahalatang isa siyang mommy, no? So I don't know kung ilan na yung
anak, but definitely, no, talagang hindi mo mahahalatang mommy na siya. So, this speaker is an entrepreneur or mom-entrepreneur. And also, by profession, she's a licensed occupational therapist, also a digital marketer, and a rising star, no? Also dito sa atin, no? She's also a certified product trainer, no? Let's all welcome Coach Sheila. Coach, you there? Hello, ayan. So thank you. Hello. Ayan. Yes, so thank you po for that introduction. So by the way, I'm Coach Abby po. Anyway, so si Coach Sheila po is also a physical therapist. So anyway, ayun po pala. So thank you po for being here. Alam natin, 'di ba, umagang-umaga medyo talagang pinakamahirap gawin yung pagising ng maaga. Tama ba? Kasi nakakatamad, 'di ba? Pero if nagiging habit mo na siya for 21 days, 'di ba? I'm sure hanggang sa mga susunod na buwan talagang magiging part na siya ng routine mo. Alright? So I heard meron po tayo mga bagong participants dito. Ayun, ano daw po? So, okay, ayan. So by the way, pakilala nga po pala ako ulit. For those who are new here in our training, yan, every 9 o'clock, meron po tayong e-skills. So my name is Abby. Yan, I'm Coach Abby. I'm one of your rising stars and certified product trainer here in USANA. Okay, so meron po ba dito mga nasa 1 week pa lang or 1 month in the business? Can I see sa chat box po natin? Or puro mga bagong luma na po ba tayo dito? Ayan. Oo nga, makulimlim. Medyo makulimlim din po sa amin. And please bear with me guys kasi po medyo challenging talaga ang internet. Ayan, so hopefully wag tayong maputol ngayon. And I'm really sure na marami pong excited sa atin na matuto ng product, especially for those who are new here. I really suggest that you get a pen and paper para at least lahat po na madidiscuss natin this morning, talagang maisulat po natin yan. Okay? So ako rin po, yan. So pinaghahandaan po natin ang mga product trainings natin dito. So hopefully ma-deliver ko ng maayos for everyone para at least hindi naman po sayang ang ating gising. Ayan. So, wait lang po. Okay, so let me just allow me to share my screen. Okay. Ayan. So, kita na po ba, Sir Mark? Yes, Coach naman. Yan talaga yung talagang nakita ko kanina, no? Very sexy and booming tayo, no? Yan. So, thank you po. Pero actually, medyo matagal na yan. Fake po yung picture natin. The joke lang. Ayan. Anyway, so yan po, pakilala ako ulit. So, I'm a mompreneur. So, yan nga po, I have a 1-year-old kid. Yan. 1.5 na siya actually. And I'm a licensed product trainer here in USANA and also a licensed occupational therapist by profession. So, right now po, part-time ko pa rin po siyang ginagawa. Yan, so kaway-kaway po sa ating mga part-timers and sa mga mommies din or sa mga parents. Yan, so okay. So let me start my training. All right. So as you all know, our product highlight for this morning is BIOMEGA. Okay. So before I introduce the product, let me introduce first ano ba tong company natin. Syempre, di ba? Nandito po tayo sa sa USANA. So baka medyo nalilito pa po tayo at hindi pa tayo familiar with the company. Okay? So USANA is a Greek Latin word that means true health or tunay na kalusugan, and it's the only cellular nutrition company. Okay? So our vision is to be the healthiest family on earth, and we are located in Salt Lake City, Utah, USA. Ayan.
So this is our founder. I am very, very proud to introduce our founder because yung founder ko natin is not just an immunologist and microbiologist. Actually, he is a scientist. Alright? So hindi po siya negosyante. Diba? As you can see, and he is a recipient of the Albert Einstein Award for Outstanding Achievement in the Life Sciences. So grabe po yung contribution na kumbaga na ibigay niya. Okay, so yung pong Albert Einstein Award po kasi is not given every year. So it is only given, it's a very prestigious award given to only those who have a great contribution, kumbaga. So hindi yan basta-basta binibigay kung kani-kanino lang. And he is the second recipient of this Albert Einstein Award. Okay, so sabi nga niya, ang vision niya is the USANA family will be the healthiest family on earth. Yan, so that's really our vision. Hindi naman natin sinabi na payayamanin natin, diba? Ng mga tao dito lahat. So, bonus na lang yun. Okay. So, this is also our scientific or chief scientific officer. So, here in USANA, diba, if you can see, we are, kumbaga, backed up with scientists po. So, among them, ito si Dr. Rob Senot. Okay. He is, kumbaga, parang siya yung ginugroom na magiging kapalit ni Dr. Myron Wentz. Okay, so we are 20 years ahead when it comes to technology. So, ganun po kaganda. Alright, so lahat po ng mga products ni USANA, they ensure na talaga nasa forefront tayo ng scientific innovation. And that is because of our Chief Scientific Officer who is Rob Sena. Okay, so bakit ba, ano ba yung difference natin? Ano ba yung USANA difference natin? So first of all, formulated ingredients. Okay, so yung ingredients na ginagamit po natin here in USANA are, kumbaga, the highest quality. So from the raw materials pa lang, talagang they really make sure na talagang very pure and wala tayong mga contaminants dun sa mga ingredients na ginagamit natin. If ever man na meron, syempre, di ba, pinaprocess yan ng, sa laboratory. Okay, and then balanced science-based formulas. So what's good about USANA is that everything that you see here in the lahat ng mga products po natin, lahat po yan pinag-aralan talaga and it's all science-based. Okay, so if you can remember, sabi ko nga po kanina, we are 20 years ahead, diba? So grabe, isipin nyo naman, for sure up until now, diba, meron pa rin tayong mga ini-innovate ng mga products and most likely, diba, in the next 20 years, meron na namang mga lalabas ng mga bagong products. Diba? So ganun siya ka-exciting. And aside from that, we are also accredited by a team of scientific experts. So we have 87 scientists. Alright? So, 87 scientists, ibig sabihin lang naman nun is lahat ng mga products natin, talagang pinag-isipan yan, diba? And imagine scientists ang gumagawa ng mga products na iniinom po natin lahat. Diba? So, diba, they conduct studies before they come up with this specific product. Kasi ganun talaga nila kumbaga, ganun nila ka-love yung ginagawa nila. Diba? Kailangan talaga pinag-aaralan ng mga experts yan. Okay, so ayaw nyo ba nun? Diba? Siyempre, yan ang ano natin, yan yung kumbaga edge natin when it comes to technology, when it comes to the products, diba? And aside from that, we are focused on the health of your cells. So sabi nga natin, we are the cellular nutrition company. Okay. So yeah, those are just some of the USANA difference. Okay, so aside from that, I would also like to emphasize about the USANA values. So we have 4 core values here in USANA. So the first is community. Okay, so we give back to the community. Just to share lang din po meron po tayong mga tinutulungan. We have the True Health Foundation para mag-give back or to provide meals for those who are really less fortunate. Okay, so we also help during sa mga calamities, diba? And sa Uganda, ayan, meron po tayong mga bata doon na sinusupport when it comes to nutrition, food, ganyan. Alright, excellence. Okay, so yun nga, lahat po ng mga products natin are based on excellence, based on science, diba? Lahat, every decision na ginagawa ng mga experts natin talagang is for the excellence, not just with the products, diba? Of course, of the entire company.
Okay, and then health. Ayan, so we are the only cellular nutrition company that focuses on the health. Diba? So, yan po yung isa sa mga nagustuhan ko talaga sa company natin. Talagang focus nila is health, diba? Yan, and bonus na lang talaga yung wealth. Yan, and of course, integrity. So, yun nga, before they come up with a decision, talagang they make sure na talagang they deliberate, pinag-uusapan talaga nila yan for the best of everyone. Okay, so just a quick introduction lang about BIOMEGA. Ano ba yung mga key benefits ng BIOMEGA? So, right now, I want to be more interactive. Ano? So, you can use the chat box for your responses. Okay, so, aside from Cell Essentials, meron po ba sa inyo na nung in-introduce ang USANA, ito po talaga yung isa sa mga nakita or isa sa mga talagang nagustuhan na products? Kasi for me, basically, when I started here in the business, I started as a user, yung family po namin. And one of the products that I really, really love up until now is BIOMEGA. So can I see, meron po ba dito sa atin ng mga nakapag-try na ng BIOMEGA? Ayun, si Coach Alisa. O, kamusta naman po? Kamusta po ba ang ano natin, ang experience natin with BIOMEGA? Si Coach Alisa lang po ba? Ayan, okay. So, 2 weeks pa lang daw po si Coach Noesa. Ayan. Okay, so for those of you na medyo bago pa lang or hindi pa natatry si BIOMEGA, okay, so after this, I'm sure na talagang gugustuhin mo na talagang subukan si BIOMEGA. Alright, so bakit nga ba? Kasi here are some key benefits that BIOMEGA can give us. So first of all is cellular function. Okay, kasi lahat ng cells po natin is made up of cells, of course, diba? Tawag dito. Lahat ng cells natin, kumbaga nababalot siya sa fats. Yun pala. Nalito ako. Alright, so cardiovascular health. So saan pa po ba maganda ang BIOMEGA? Of course, sa eye health. Ayan. So kung sa tingin mo, isa ka sa mga medyo may mga problems na sa eyes, probably this could help you. Okay, so joint health and exercise recovery. Yan, sa mga mahilig mag-exercise, kasi syempre wear and tear ang joints po natin, they also need support. Okay, for syempre, di ba, nagkakaroon ng inflammation right after mo mag-exercise. And then brain function and nerves. Okay, so matagal na tong kasabihan, di ba? Pag mataba ang utak, matalino daw. Which is totoo naman. Yan. So lagi yan sinasabi sa amin sa training Kasi our brain is made up of fatty acids. Yan. Healthy pregnancies, of course, and also for balanced immune response. Okay. Ayan. So, konting ano lang po tayo, review lang po tayo sa human anatomy. Ayan. Our human cell. Alright? So, marami kasing cells. Okay. So, pwedeng pang plant cells yan. Diba? So, different naman yan sa human cell. So, this is how the human cell looks like under the microscope. So, syempre, meron tayong, kumbaga, sa company, yung mga makikita natin dyan ng mga nucleus, chromatins, smooth endoplasmic reticulum, yung mga yan, kumbaga, siya yung pinaka-manpower ng company. Okay? So, without these organelles na tinatawag natin, yung mga maliliit na parts ng human cells natin, they cannot work together. So, kumbaga, kulang siya, hindi siya makakapag-work ng maayos. Okay, so each of these organelles have specific functions. Okay, so, kumbaga, si nucleus, siya yung pinaka-utak ng cells mo. Okay, siya yung kumbaga sa computer, siya yung motherboard ba? Okay, parang ganun. Yan, CPU, ayan. Tapos, ito pong cells natin is enclosed in a cellular membrane. And the cellular membrane or the plasma membrane is made up of phospholipid bilayers. So, ibig sabihin, phospholipids, fats na bilayer. And kasama niya is phosphate. Okay, so phosphate and fatty acids. So, ganun siya. And it serves as a gatekeeper. So, hindi ka basta-basta makakapasok dyan lahat ng nutrients, oxygen, water. Okay, it's a selective barrier that can only, kumbaga, that can only filter
Or siguro masasabi ko na kumbaga pag wala kang gate pass, parang ganyan, pag wala kang QR code, di ba? Uso yung QR code ngayon, hindi ka makakapasok dyan. Okay, kasi lahat ng cell signaling dito nangyayari sa loob, syempre, ng cells natin. Okay, so much for that. Ito po yung mga different examples ng fatty acids that are available in the diet. Okay, so where do we get these beneficial fats needed by your body? Okay, so actually, there is no healthy nutritional program compatible without a high-quality source of omega-3 fatty acids. And these fatty acids work to keep you healthy from birth through your senior year. So, ibig sabihin pala talaga, from pregnancy pa lang, habang nasa tiyan ka pa lang, it's very, very important for the mother to supplement essential fatty acids. Okay? So, kasi hanggang senior years mo, mapapakinabangan mo siya talaga. So, your body can produce fatty acids, but not as much. So, you really need to get it from your diet. Okay? Kaya lang, saan ba natin makukuha yan? So, yung fatty acids natin are long-chain carbon compounds with a non-polar carbon tail and a polar head. So, para siyang tadpole, parang itsura nun, di ba? Yung carbon tail, may buntot siya, tapos merong head. Okay, so ito yung mga sources, healthy sources natin ng fatty acids. Okay, so when we say healthy sources, saan ba siya? You can get it from plants or fish. Okay, so ito po yung mga sources ng omega-3 fatty acids natin. Yan, so plant-based yan, may avocado, merong mga seeds, ito chia seeds, flax seeds, almonds, alright? Sa animal sources naman, we have salmon, sardines, okay? So marami yan. Marami ka namang sources ng fatty acids, but in reality, of course, we don't get enough supply of omega-3 fatty acids from the diet alone. And research shows that about 90% of the people who consume fatty acids don't get enough. Okay, so ibig sabihin pala, talagang kailangan mo ng, sabi nga daw, you need at least in a week, 6 ounce ng fatty fish. Okay, so it doesn't mean na kung kunyari kumain ka ng salmon ngayon, you can get omega-3 kasi salmon can provide omega-6. Okay, so hindi pa rin talaga omega-3 yung nakuha mo. So, medyo ano yan, tawag dito, kailangan mo talaga ng maraming sources. Okay? So, yan. Alright. So, ano ba tong mga types of fatty acids na to? So, ito po yung isa sa mga type ng mga long-chain fatty acids or the EPA, icosapentaenoic acid. So, medyo mahaba siya. Ayan. Ano-ano ba yung mga benefits that we can get from EPA? Okay, so it can support healthy blood pressure. Okay, so maganda yan kumbaga ma-maintain or meron tayong enough supply, especially if you have problems already with your blood pressure. Yan. It can also support healthy cholesterol and triglyceride levels provided they are already normal. So, yung pong omega-6 and omega-3 fatty acids po kasi, since both of them are essential fatty acids that we need in our body, yung omega-6 and omega-3 po kasi, actually, they can raise or they can promote production of, yun nga, yung EPA. Okay, ano mga certain compounds na yan. However, kasi, we need a balance. Before kasi, sabi ng mga experts, we need 1:1 na ratio ng omega-6 and omega-3 fatty acids. But, yung mga advanced na mga research right now, they say na it's better na 4:1. So, 4 ng omega-3 and 1 lang ng omega-6. Kasi, yung omega-6 can also be damaging to your tissues. And that's something that we don't want. So, we need a balance of omega-6 and omega-3. Okay? So, since omega-3, itong si EPA, ito yung mga pwede niya na i-provide for health support. Okay? So, aside from that, it can also support your kidney function. Ayan, healthy kidney function. Because, of course,
For your information din po pala, yung kidney natin, sobrang ano niyan, kumbaga, nagiging laborious for them kasi maliit lang naman ang kidney, and just imagine yung kidney mo, meron siya mga small tubules or maliliit na daluyan dyan, parang maliliit na tubo na pag nabarahan yan because rigid na yung walls ng mga tubules, or siguro yung blood na dumadaan doon is maraming mga bara-bara, okay, siguro malapot yung dugo because you are diabetic, ganyan, or marami kang mga cholesterol sa katawan, diba? So nahihirapan din yung kidney mo, and pag nahirapan yung kidney mo, of course, maglalabas siya ng mga hormones, diba, para i-control din yung kasi nasa stress na siya. So, kailangan niya i-control yung blood pressure mo din. Okay, that's why it's also very important na meron tayong enough EPA. Yan, to support that. Yan, inflammatory responses, okay, that could also provide support for inflammation. Yan, so maganda yan sa mga may mga namamaga-maga, and also for immune function. Okay. Okay, so for the DHA naman, yan, which is the omega-6. Ito naman po yung omega-6. That's why if you can see sa labels po natin, EPA and DHA po siya. Okay, so docosahexaenoic acid, ayan, and omega-6. So they come hand in hand. So they work hand in hand pala. Alright, so saan siya particularly very, very beneficial? Maganda siya for the brain development of the baby, especially pagka nasa ano pa lang siya, nasa womb. Yan. Kasi, di ba, there are cases na may mga babies na pinapanganak na minsan, di ba, wala silang brain or very small yung brain. Tinatawag natin siyang anencephaly or microcephaly. So, probably sa conception pa lang, habang pinagbubuntis pa lang, hindi na ganon ka-enough yung supply ng EPA and DHA. That's why it can affect the growth of the brain, okay, yung development ng brain. Okay, and syempre, hindi lang naman from conception, yan very important. Also, it's important hanggang nag-grow pa yung brain ng baby. Kasi actually, paglabas ng baby, di ba kaya nga siya may bumbunan, may fontanelles tayong tinatawag, nag-expand pa yan, hindi pa siya rigid. Kasi pag rigid yan, wala nang room for growth yung brain ng baby and magkakaroon siya ng problem. So, kailangan yung mag-grow kasi, syempre, nag-create pa yan ng mga new connections, diba? And we need fatty acids, essential fatty acids to help that, okay, for the development. So, until 5 to 7 years old, I think, yan, nagde-develop pa yung brain. Kaya yung mga babies natin dyan, di ba, very important din na meron silang supply ng fish oil. Yan. Saan pa ba maganda ang fish oil natin or yung DHA and omega-6? Okay, sa ice. Yan. So, 'di ba? Lahat na naman tayo dito, 'di ba? Like ngayon, 'di ba, naka-Zoom meeting tayo. So you can see this training through online, 'di ba? Through Zoom. And as we all know, talagang yung eyes natin, syempre, eventually at the end of the day, possible yan ma-strain, 'di ba? Syempre, ang tagal mo nakatingin sa sa screen, and yung blue light at saka yung radiation na natatanggap ng eyes mo. Syempre, 'di ba, nare-receive yan sa retina, and then siya yung nag-i-interpret ng picture na nakikita mo. And yung optic nerve po natin, it's very important na meron din siyang enough na omega-6 kasi pagka syempre may damage na dyan, hindi mo rin mai-interpret properly kung ano yung nakikita mo talaga. Okay, it could also support lubrication. Saan pa ba? Tsaka sa sa overall health ng natin, ng eyes natin. Okay, and don't you know guys, na yung eyes po natin, ito lang po yung organ or siya lang yung isang part ng body natin na hindi na nagre-regenerate. So once na pinanganak tayo, kung ano na yung itsura ng eyes mo, kung ano na yung cells na nandyan, di ba? Kung ano na yung na-code ng body mo. Okay, hanggang sa pagtanda mo, hanggang sa maging senior ka. Okay, talagang na siya, kaya papataas na ng papataas yung grado. So, DHA and omega-6 can help you with that. Okay. Ayan. So, ano ba itong mga types of fats? Okay, marami kasi tayong types of fat in our diet. So, there are monounsaturated or polyunsaturated fats. So, those are the good fats. Ito po yung mga nasa left side natin.
Yan. Okay. So, I understand. Okay. Tama ba? Especially right now, di ba? It's too easy for us just to book ang tawag dito, your favorite meals, 'di ba? Sa mga restaurants, 'di ba? Papa-deliver mo na lang kaysa magluluto ka kasi marami ka pang kausap, 'di ba? O sino bang guilty dito? Can I see? Can we be honest? Or okay lang kung hindi mo siya aminin ngayon sa sarili mo na lang, 'di ba? Yan, 'di ba? Ang sarap magpa-order ng milk tea. Ayan, may kilala ako na mahilig sa milk tea. Ayan. Ayan si Coach Mark daw. 'Di ba yung host natin? Pizza. Right. Very good. Ayan. So, 'di ba? Ang sarap. So, those are the saturated or trans fats. Okay, so yung saturated fats kasi, it's okay kung medyo, ano mo yun, napapakain ka pa minsan-minsan. Ang key lang naman is in moderation. Yun lang naman lagi, di ba? In moderation. However kasi, yung trans fats, ito yung mga fats that are solid in room temperature. So, kunyari, yung mantika, or sabihin na lang natin, di ba, saturated fats, bulalo, di ba? Di ba, ang sarap humigop ng ng mainit na sabaw ng bulalo, di ba? Tapos, pagdating ng mga, palamigin mo yan, let's say, mga 10 minutes, di ba makikita mo, nagiyelo na siya? Ay, nagiyelo, nagsusolid na siya. Tapos, nangangapal na yung labi mo kasi solid na yung taba. So, imagine mo na lang, di ba? After 10 minutes, pag ininom mo siya, nandun na siya sa mga mo na, sa mga ugat-ugat mo na siya, di ba? Tapos, wala kang enough supply ng fatty acids, di ba? So, kawawa ka naman. Kawawa naman yung mga ugat-ugat mo. Di ba? Candidate ka na. Yan. So, yan, yung mga burger, french fries, di ba? Yan, ang sarap. Pero ito yung mga bawal na fats. Sad to say po. Di ba? Pero ang mga good fats natin, makukuha natin from fruits and vegetables, ayan, and also from fish. Yan. So, sardines, krill oil, yan. So, yan po yung mga good fats. Okay, so now, ito na po ang BIOMEGA. So, BIOMEGA is a whole body oil from sardines and anchovies. Okay, so, yun nga po, we don't just get fish oil from the fish alone. So, actually, it comes from the byproducts of fish meal and sa canning. And then, ang maganda pa po sa company natin, we care about the environment. So, lahat ng mga waste products natin, ginagamit natin as biofuel. Di ba? So, ganun siya kaganda. Okay? Nakatulong ka na sa environment, nakatulong ka pa sa tao. Di ba? So, yan nga po. This is how the cell looks like under the microscope nga po. So, just an illustration po pala. Okay, so ito yung itsura ng cells natin. And sabi ko nga kanina, lahat ng cells natin are enclosed in a cell membrane. So, yung cell membrane na yan, try to imagine, lahat ng kinakain mo ngayon. So, balik tanaw tayo sa mga kinain natin kagabi na lang. Okay? Or for the past week. So, yung mga kinain natin na yan, let's say, nag-indulge tayo sa, sa puro meat, ayan, samgyupsal, diba? Ayan, ano pa ba? Nilagang baka, ayan, ano pa ba? Chips, pagkagabi, diba? Ang sarap kumain ng chips habang gumagawa ka ng training mo, diba? Yan, yung mga ganyan. Okay, guys, so just imagine na lang po na yung yung cells natin, syempre, lahat ng body parts natin are made up of cells, diba? Just imagine kung lahat ng mga kinain mo, yung mga bad fats, diba? Tumitigas lahat ng mga cells mo. Okay, so, hindi siya kumbaga, it's too hard for the cells to have good exchange ng mga chemicals din na dapat pumapasok sa loob ng cells mo. Okay, so paano siya magsi-cell signaling? And guys, diba, ito po kasi, meron po tayong protein. Kumbaga, it's also enclosed in a protein yung cells natin. And these proteins are very important in different chemical functions, especially in cell signaling. Okay, so yan po yung itsura ng ating phospholipid bilayer. Okay, so yan nga kanina, nabanggit ko kanina, it's very important for the cardiovascular system. Yan, kasi
yung endothelial health natin. Ano ba yung endothelial health? Yung ibig sabihin, yung health ng mga blood vessels natin, yung walls ng blood vessels natin. So, it's very important na since nagre-relax at saka nagko-contract, kumbaga ganun. Relax, kumbaga vasodilate and vasoconstrict. Yun po yung tawag natin. So, pag nag-relax yung blood vessels mo para i-allow niyang dumaan yung dugo. So, dapat hindi yan matigas. Okay? Dapat wala rin yang mga bara-bara. And ang maganda po sa fish oil po ng USANA, actually, yung mga taba-taba na nasa plasma ng dugo natin, okay, kaya niyang, kumbaga, tanggalin or kaya niyang tunawin. Alright? So, it can support healthy cardiovascular health. Okay? So, yun nga, at yung resting heart rate po natin, it's also being supported by the fish oil or the fatty acids. Okay, para at least yung blood pressure mo ma-maintain niya at normal levels. Ayan. So, ano ba yung mga benefits niya? It may reduce the risk of coronary heart disease. Ayan. And then, the EPA and DHA, ayan, help maintain healthy high-density lipoprotein. Okay, yung high density, or kung makikita natin sa mga laboratories natin, yung mga lab results, okay, ng mga parents natin, yan. Usually, pagka nagpapa-blood test sila, di ba? So, makikita natin HDL and LDL. Yung EPA and DHA can help maintain or at least itaas na yung high density or yung good fats and triglyceride levels, okay, sa plasma ng blood natin. Yan. So, sabi ko nga kanina, it's associated with maintained normal BP and linked to endothelial health. So, yan. And then, what else for the brain health and function? Yan. So, ano ba yung mga benefits natin dyan? So, it's very integral for your brain and central nervous system's development, structure, and function because, yun nga, your brain is made up of fatty acids. So, sa mga, just take note, probably by this time, marami tayong kilala na siguro, di ba, napasarap ng konti yung pagkain, ganyan, nag-gain ng weight. Pero ingat din tayo sa pagda-diet kasi fats are also very important in your diet, di ba? Don't cut all the fats, di ba? Kailangan pa rin yan ng katawan mo, una for insulation sa sa lamig, di ba? So pag maginaw, yan ang unang-unang, kumbaga, warmer mo, di ba? Insulator mo, di ba? So, kailangan mo pa rin ng fats. Aside from that, syempre, diba, meron tayong mga vitamins or nutrients na fat soluble, like yung ADIC. Okay, yung vitamin A, D, E, and K. So, important yan para ma-absorb ng body mo properly. And if you are deficient with essential fats, diba, kumbaga, natatapon lang yan. Hindi mo siya napapakinabangan. Right? So, very important po ang fatty acids natin. Okay? Aside from that, it supports many brain functions such as neurotransmissions and normal enzyme and electrical activity. So yun nga, sabi ko nga kanina, kung medyo technical tayo ng konti, imagine mo kunyari, humawak ka try mong humawak sa isang mainit na kunyari, hindi mo sinasadya, napahawak ka sa mainit na kettle o kaya sa mainit na pan, di ba? So, kung hindi enough yung fatty acids mo, okay? Kasi yung mga nerves natin is coated with fats din po kasi. So, kung sira-sira yung nerves mo, 'di ba? Kung meron kang nerve damage, 'di ba? And hindi nagta-travel ng smooth yung message from doon sa pan na nahawakan mo na mainit hanggang sa brain mo, pwede kang ma-burn. Okay? So, pwedeng magkaroon ng delay, di ba? Pwedeng magkaroon ng accident because hindi rin healthy yung neurotransmission, okay? And yung electrical activities na yan. So, very important talaga yung fatty acids. Okay? So, aside from that, it lowers the levels of DHA. Lower levels of DHA is associated to the reduced brain volumes in senior years. That's why I said a while ago, di ba, na yung mga seniors natin, okay, if you don't take enough or kumbaga sufficient na supply nung bata ka pa, kung kunyari medyo siguro, 'di ba, out of budget, hindi na talaga kayang, alam mo yun, not everyone kasi is supplementing fish oil, 'di ba? Sad to say. That's why it's very nice na i-share mo siya sa mga tao kasi
BIOMEGA is one of the products na meron tayo na very safe for everyone. Okay, marami siyang functions. So just imagine, di ba, yung mga seniors natin, medyo mabagal na yung responses nila. Minsan, kailangan mo talaga na mahabang patience para maintindihan din sila and mapaintindi din sa kanila kung ano yung gusto mo sabihin kasi yung brain volume nila, normally talaga, it's decreasing in size. Okay? So, darating din naman tayo dyan. But, para at least, di ba, hindi siya talaga mag-reduce ng sobrang bilis at saka lumiit ng todo-todo, di ba? So, DHA from the BIOMEGA is very important for them. Okay, so yan. Aside from that, for eye health, ayan. So, ano ba yung mga benefits natin? Ayan, concentrated kasi ang ano natin, ang fatty acids natin sa retina. Okay, yung retina, yan, sabi nga, it creates a visual image. Nasa back part po yan ng eyes natin. Okay, so, lahat ng stimulus or yan, yung mga photoreceptor membranes natin na nasa harapan ng eyes natin. Okay? Pag na-receive niya yan, dadalhin niya yan sa retina and then the retina will be the one to interpret or create the visual image. Tapos, i-travel niya or kumbaga, inilipat niya naman sa optic nerve mo para ma-interpret ng brain mo. Diba? Kung ano yung nakita mo. Yan. So, kaya very important po yung fatty acids natin kasi syempre, di ba, pagka hindi maganda yung supply natin ng fatty acids, pwedeng malabo yung mata natin. Di ba? So aside from that, it also supports the fluidity of the photoreceptor membranes and helps preserve retinal integrity. So yun na nga, diba? Yung retinal integrity natin, yung mismong structure ng retina natin, it's very important na isupport mo siya with right amounts of fatty acids. Yan. Siyempre, sa lubrication din ng eyes, it's also very important, lalo na nakaka-dry talaga ng eyes yung ilang hours ka na nakatingin dito. So, tip lang din pala sa mga laging nasa harapan ng laptop natin or ng mga phones, diba? So, every 20 minutes, tingin ka ng malayo, okay, at least 20 feet away, okay, tapos i-rest mo lang siya for 20 seconds. Para at least, di ba, mabawasan yung eye strain at saka mabawasan yung, kumbaga, yung contact ng eyes mo sa screen ng laptop mo. Okay, so, yan, pwede natin siyang gawin. Kasi, siguro na-try nyo na rin, yung continuous ka talaga na nakatingin dito sa ano mo sa laptop mo, di ba, masakit? Diba? Eventually, sumasakit na rin ang ulo mo. Yan. And then, what else? It can support vascular health. Ayan, sa mga daluyan po ng mga dugo natin. Ayan. So, what else? Aside from that, it can support healthy pregnancies and healthy babies. Ayan. So, ako nga po, since meron po akong baby, share ko lang, ever since before I got pregnant, talagang never ako nawalan ng BIOMEGA kasi yun, for the brain, for the memory, di ba? Medyo nagiging makakalimutan na rin tayo kung na-experience mo na siguro. Kunyari, di ba, yung salamin mo, akala mo, nawawala, yung pala nasa ulo mo lang o kaya nakasabit lang pala dito. Or yung ballpen mo, di ba? Nanisi ka pa ng ibang tao, yun pala nakasabit lang sa damit mo, di ba? So, madalas na mangyari sa akin yun before. Sabi ko, bakit sobra akong makakalimutin? Early 20s pa lang ako, di ba? Parang 25, mga ganyan pa lang. So, I'm very, very thankful for the BIOMEGA because not only for the memory, but also it was very, very helpful sa pregnancy ko before. So, up until now, si baby talagang very, very smart. And ito po yung ilan sa mga benefits that we can get, okay? So, visual recognition and memory. So, as I can say, siguro for my personal testimony and sa baby ko din, si baby, sobrang lahat ng mga nakikita niya, ang bilis mag-register na sa brain niya. Kumbaga natatandaan niya na agad kung ano yung mga ini-introduce ko sa kanya. Okay? And then, verbal intelligence. So, yun nga, di ba, pag tinuruan mo siya ng mga words, di ba, nare-retain na kagad sa memory niya, which we, especially, di ba, sa mga mommies dyan, syempre, di ba, yun yung gusto natin. Yan. It can also support behavior. Ayan. So, actually, hindi lang po sa babies, but also for the mommies. Kasi, right now, di ba, pandemic tayo,
yung mga new mommies, yung mga kapapanganak lang, very prone to have postpartum depression. Okay, so yung mga bagong mommies lang din, syempre, di ba, unstable pa yung hormones nila. So, it can support their behavior. Okay, para at least, di ba, hindi mainitin ang ulo ni mommy, ganyan. At saka si baby din, di ba, para hindi rin siya balisa, di ba, yan. So, it also supports your IQ, yan. And so, yung mga take ng mga fatty acids, especially doon sa mga breastfeeding din na mommies katulad ko, okay, yung fatty acids po kasi can be expressed in your milk. So, hindi naman natin kasi pwedeng di ba, alam mo yun, ipatak yung fish oil sa bibig o kaya doon sa milk nila. So, ikaw yung magte-take po niyan para ma-express mo siya sa breast milk mo and ma-transfer mo siya kay baby. Yan. So, it also supports fine motor skills for the baby. Ayan. So, development nila, social skills, and also communication skills. Ayan. So, omega-3 fatty acids also supports healthy, ano ba yan? Wala. Healthy development of the eyes and visual system. Okay? And insufficient levels may lead to below average visual acuity at 60 days of age of the infant. So ito po, share ko lang din, I noticed na right after ko siya ipanganak, di ba normally ang mga babies right after delivery, di ba talagang hindi pa sila nakakakita talaga, technically, di ba? And that's normal naman. Kumbaga parang nakakaaninaw lang sila ng konting light, di ba? Ganyan. So, yun lang yung talagang nakikita nila. Pero, what I noticed from my baby, pagka-deliver ko sa kanya, pagka-room in sa amin, tumitingin na siya. Doon sa nurse, tumitingin na rin siya sa akin. Kumbaga, alam niya na saan niya ako hahanapin kahit na nandun siya sa tabi ng bed ko. Tapos, hinahanap niya ako kung kailan siya dedede, diba? Kung kailan siya, pag nagugutom na siya. So, ganoon. And then, nung ma-discharge kami, talagang, kung ano i-present ko sa kanya, sinusundan ng eyes niya. So, grabe talaga yung effect ng natin, ng BIOMEGA natin, especially sa mga bagong panganak. So, 60 days after ng infant, pagkapanganak, talagang makakatulong siya for the visual acuity or yung sharpness ng paningin nila. Okay. So, it also supports childhood lung function. So, yan din po, especially sa mga premature babies, diba? Pagka mga 8 months lang silang pinanganak, so medyo weak talaga yung lungs nila. And yun yung isa sa mga nagiging challenge ng mga babies to survive. Diba? Pagka medyo maaga silang pinanganak, yung lungs nila, weak pa yan, not prepared yet, so pwedeng mag-collapse, pwedeng tubigin, diba? So, with the BIOMEGA, it can give support, okay, for the lungs. And also, syempre, for the skin, ayan. So, ang skin natin, syempre, di ba, pag mas marami tayong fatty acids, di ba, mas younger looking yung skin natin. So, I guess, hindi na natin kailangan pang i-explain more itong effect niya sa skin, di ba? So, yun lang. The more you take fatty acids, okay, not just from the supplements, but also from your diet, di ba, it can support healthier and younger looking skin. Okay? Kasi syempre, yung skin natin, yung barrier natin, di ba? And through age, di ba, syempre kukulubot yan, di ba? Mababawasan din yung collagen mo, ganyan. Tapos yung fatty acids, it can help with the elasticity of your skin. Okay? Sa integrity mismo ng skin mo. Okay? And also, what else? It can also help with the joint function and post-exercise recovery. Okay, so yung joints po natin, syempre, it's a wear and tear, diba? So, habang ginagamit mo siya, and pagka mas matagal mong, kumbaga, mas matagal ka na nag-exercise, diba, eventually, magkakaroon ka ng mga muscle soreness, diba, makaka-feel ka ng mga pananakit sa mga joints mo, which is normal naman, kasi ginamit mo siya for exercise. But if you want to recover fast, ayan, so you can take BIOMEGA. Okay? Also for the lubrication. So yan, it maintains healthy weight and body fat. Yan. So hindi lang pala siya sa joints, but also for your body fats. Okay? So it supports metabolic health, supports articular cartilage from the impact of exercise. So yun nga, lalo na yung mga nagti-TRX, ano pa ba, yung mga
anong tawag doon? Yung heavy impact na na exercise. Kalimutan ko yung tawag eh. HIIT, mga ganyan, high intensity training, kalimutan ko yung tawag. So yun, yung mga ganyan, di ba? So kailangan mo talaga ng fatty acids, okay, to help your cartilage, di ba, na makarecover. Yan. It reduces muscle soreness and supports strong bones and body's natural, normal, healthy inflammatory response. Okay. By the way, before I forgot, aside from that pala, your BIOMEGA is also contains vitamin D in the form of cholecalciferol. Um, Actually kasi, lahat naman tayo, di ba, hindi naman natin nakakuha yung enough supply ng vitamin D natin. That's why, ang maganda sa BIOMEGA natin, aside from the EPA and DHA, it has vitamin D because most of us are deficient with vitamin D. Okay? And kasi important din ang vitamin D in chemical function sa mga cells mo. Okay? Sa mga tawag dito, sa mga chemical activities, kumbaga, ng body mo. Alright? And it also has lemon oil para walang fishy aftertaste. Okay, so paano ba siya ginagamit? So 2 capsules daily, preferably with food. Okay, so this is ideal for all healthy adults over 18. Okay, so technically po, pang 18 and above siya. Okay, and for women who are pregnant or breastfeeding. So ito po yung mga key ingredients natin, EPA, DHA, and vitamin D. So for those who would like to ask kung pwede ba to sa mga 15 and below or 15 to 17, ganyan. Okay. I would rather advise to ask your physician regarding the dose. Kasi technically, 1 to 2 capsules kasi siya daily. But if medyo malapit na siya dun sa age naman, probably you can give at least 1. Okay? So, sabi nung isang yung scientist natin, si Dr. Rolando Madela, sa isang training niya before, okay, lahat ng mga products natin kasi, aside from BIOMEGA Junior and USANIMALS, lahat sila is for 18 and above. So, if you are in doubt, diba, pagka gusto nyo itry na ibigay sila sa mga medyo bata, kasi actually malaki yung capsules ng BIOMEGA natin. Though hindi naman siya nakaka-choke kasi meron naman siyang lecithin. So, madulas naman siya pagka ininom mo. So, hindi ka naman mabubulunan. Dudulas naman siya. Kaya lang, syempre, if medyo, alam mo na, diba, medyo bata pa yung iinom, for the risk of choking lang, diba? At saka, syempre, yung content na meron dyan. So, try to ask the doctor na lang din. But, syempre, I strongly recommend this for pregnant and breastfeeding women. Okay, so for if you have any other questions, you can check Ask the Scientists. Actually, you can also do your, you can Google, diba? You can research din naman. Pero all the information that you see here in my slides are found in Ask the Scientists. And you can also ask all our licensed product trainers, yan, sa Coach KM, Coach Yani, and Coach Erdine, sa mga questions ninyo. And ito na lang, plug in ko na lang din pala. So, we are actually looking for new product trainers. If you have the passion to teach, diba? You have the skill, you want to impart your knowledge, and you are a medical professional, graduate siguro ng any medical course, yan. So, we prefer sana na medical course para at least medyo madali yung demo drill natin for teaching. Ayan. So, that's all for me this morning. I hope na marami po tayong natutunan. And if we have any other questions, probably pag may time pa po later on, so we will entertain a few questions na lang po. So, that's all for me po. So, back to you, Coach Mark. Ayan, thank you so much, Coach Abby, no? So talaga naman kaya pala, talagang blooming and kakaiba yung glow ng skin ni Coach, no? Talagang nagtitake din siya ng BIOMEGA natin, no? Now, let me introduce naman, no, yung second speaker natin for today. Yung magiging topic naman niya is how to ABC. So, kung
hindi kayo familiar doon sa ABC topic na yon, well, definitely this is the time for you to talagang focus your attention dito sa speaker natin because she will be able to explain it further and teach you kung talagang paano gawin ito, no? So this speaker is a graduate of BS in Customs Administrations or Administration rather, sorry, and also a licensed customs broker. She's also a former assistant operations manager, a director in USANA. Wow, talaga naman. And also a Mavericks leader, no? So let's all welcome Coach Joey or Joy rather. I'm not sure how to pronounce the first name, no? Coach Joy. Hello. Hello, good morning, Sir Mark. Thank you for the introduction. It's Joy, Joy Rivera. Ayan, pero good morning po sa inyong lahat and thank you, Coach Abby, no, sa pag-train sa amin all about BIOMEGA. Okay, and congratulations, Sir Mark, kasi first time kitang makita dito sa East Hills. Ayan, grabe. Alam ko, bago pa lang itong si Sir Mark eh, di ba? Pero grabe, no? Pero anyway, no, so good morning ulit sa ating 26 participants. Okay, so ready pa ba kayo? Please type ready kung ready ka. Okay, kung ready ka pang makinig. Ayan. Ayan, so ready na. Grabe talaga si Coach Anthony eh. Laging ready to eh. Ayan, sobrang dami ng ready. Ayan. Pero, ayan. So, sorry po, hindi pa ako makapag-share ng screen. Pwede po ba akong pa-co-host lang po yun. Yung isa pong device. Pero tanong ko lang before po, habang di pa ako makapag-share, sino po dito yung mga 3 months and below po dito sa business? 3 months and below. Marami po. Ayan. So, welcome po, Sir Noel. Sir Noel de la Cruz, so welcome po. Ayan, from Nuesa. Ayan, so welcome din po, Ma'am Nuesa. Grabe, ang unique po ng name nyo. Okay? So, pero anyway, kanina po, tinuruan tayo ni Coach Abby, ba? So, about BIOMEGA, about our product, now, which is very important. Kasi syempre, as distributor ng company ng USANA, so dapat din talaga alam natin yung mga products. Pero, as nagbe-business ka rin talaga ng USANA, yung ituturo ko po sa inyo right now is one of the most vital, okay, skills naman po. Okay, yung skills naman po, with regards po sa business natin, yung ituturo ko sa inyo right now. Okay? So, let me share my screen. So, actually, ito pong topic na i-discuss ko sa inyo right now. Napaka-exciting topic lang ito. Pero, isa ito talaga, if you're 3 months and below, isa to sa mga topic na dapat talaga, unang-una mong matutunan. Okay? Unang-una mong matutunan dito sa business natin. Kasi last week, tinrain sa atin, no, yung how to sell. Diba? Siyempre, yun yung dapat una talaga nating matutunan. Yung prospecting, diba? Inviting. Diba? So, for sure, may mga na-invite ka na kasi siyempre, na-train ka na before or na-train ka na last week. Okay, so this time, I'm sure marami ka nang nalock, okay, na schedules na mapipresentan mo for this week. Okay, so lalo na kapag bago ka pa lang and ikaw din yung associate na nagpapa-close pa ng deal sa yung coach, so isa to sa topic talaga na dapat mo matutunan and napaka-importante nito. Okay, so let me share my screen. Wait lang po. Ayan. So, wait lang. Ayan, nakikita niyo na po bang screen? Please type 1 po kung nakikita niyo na or hindi. Yan. Please type 1 po kung nakikita niyo. Wala pa po. Sige, thank you, Coach Abby. Saglit lang po. Ayan, nag-stop na siya. Ayan. So, I think nakikita na po ng lahat, no? So, let me start. Ayan. So, thank you po. Thank you, Coach Abby. Grabe. So,
Pakilala ako formally. So, ayun nga, I'm Zoe Villeros, Customs Administration and Licensed Customs Broker. Okay, former Assistant Operations Manager and former Restaurant Manager sa Greenwich. O, diba? Ang layo ng talon, no? From Customs tapos Restaurant Manager, diba? So, kasi naman, lahat naman talaga ng bagay na tututunan, diba? So, katulad nga nitong ituturo ko sa Rio right now. So, kung ikaw, bago ka pa lang, diba? So, siyempre, hindi naman talaga natin alam kung paano ba gawin yung ABC. So, kasi iba-iba, di ba? Iba-iba yung professions natin, di ba? So, this time, ito yung pagkakataon talaga. This is the opportunity to really learn kaya yung isang skills na kailangan mo talaga dito sa business natin. Okay? So, my topic for today is how to ABC. Okay? So, ako na nag-start ako, kasi ma-share ko lang sa inyo, nung nag-start ako, ginagawa namin yung ABC, lalo na sa mga dito, pandemic babies, yung mga pandemic, yung nag-start yung pandemic, nag-join, di ba? So, etong ABC, ginagawa namin to before, talaga, face-to-face. Okay? Kasi right now, di ba, Zoom natin ginagawa lahat. Di ba? So, doon ka nag-ABC sa Zoom, ganyan. So, kami, face-to-face talaga namin to ginagawa. And nung time na yon, nung hindi ko pa alam kong ABC, nako, grabe, alam mo ba, hindi ako nag-ABC. So, pinapakilala ko lang talaga sa coach ko. Okay, so mag-present for me. Okay, yung Ayan. So, yan. Sorry na wala ako alam. Ayan, bumalik na ako. Pero nakita niyo ba, nakita niyo pa ba yung screen do? Wala nawala ako sa Coach Mark. Yes, Coach. Kitang-kita pa. Ayan, thank you, Coach Mark. So, ayan. So, ayan nga, going back, no? So, isa pala to sa reason, hindi lang pala ako nag-ABC. Okay? Kaya hindi talaga nag-fill in yung mga, yung mga guests ko. Okay? So, this time, tuturo ko sa inyo. Kasi kung gusto niyo talaga this week, madami kayong pay-in. So, pakinggan mo talaga to. Okay? So, pero this is the golden rule. Okay? Treat others the way you want to be treated. Okay? Kasi syempre, kung right now, di ba, nagpapapresent ka pa, nagpapa-close ka pa sa yung coach. Okay? So, kasi dadating yung time, ikaw din naman, magpe-present ka for your associate. Okay? So, syempre, gusto mo rin naman, makuha mo yung same respect, okay, na binibigay mo, okay, doon sa coach mo right now. Okay? So, ayan. So, wait lang, wala ang akin. Ayan. So, what is ABC? Okay? ABC, ito yung secret weapon natin in building our USANA business. Kasi sabi ko nga sa inyo, kahit na bago ka pa lang, okay, dito sa business natin, okay, meron tayong mga secret weapon. At isa yon is yung ABC. Kung paano mo din talaga mapapatakbo ng tama itong negosyo mo. Kasi nung bago pa lang ako, naalala ko, meron ako napakinggan ng isang mentor. Okay? So, sabi niya, ito daw talaga, okay, kahit bago ka pa lang, dapat ito talaga yung i-master mo. Okay, kung gusto mo din talaga na lumaki talaga yung USANA business mo. Kasi kahit na luma ka na, di ba, kahit patagal ka na with USANA business, gagamitin mo pa rin talaga tong ABC. And isa nga to sa pinaka-importanting part ng presentation. Okay? And sabi ko nga sa inyo, ito yung nag-create ng higher pay-in. Kasi di ba, nakwento ko sa inyo before, hindi ako nag-ABC, tapos hindi rin ako nakapagpa-pay-in. Di ba? So, what is ABC? Ano nga ba yung ABC? Okay? A, of course, ito yung nag-stand ko sa advisor. Si A, siya yung coach mo or siya yung nagpe-present for you. Okay? So, si A, siya lang yung i-edify, siya yung i-build up. So, ito yung tandaan nyo parate si A, okay, siya yung VIP. Okay? Diba? Siya yung VIP during presentation. During, kunyari, nagpapaklose ka pa, so siya yung VIP during closing the deal. Okay? So, si B, bridge, ikaw yon. Okay? So, si client, yan yung guest mo. Okay? And, ito siya. So, ganito lang naman kasi yan, simpleng explanation. Kasi, so, dito sa example, diba, si advisor, si Coach Marvin, okay? So, yan yung tatay namin dito sa aming grupo. Okay? So, si B, si Coach Bila, and yung si client ako. Okay? So, dito sa scenario na to kasi, ako, as client, okay, yung trust
ko na kay Bridge, na kay Coach Villa yung trust ko. Kasi hindi ko naman kilala si advisor. Diba? Si Coach, hindi ko siya kilala. So ngayon, ang gagawin ni Bridge, okay, at ikaw, nagpapapresent pa lang, diba? So i-edify ko si advisor kay client para mag-gain ni advisor yung respect ni client. Hi, Coach. Joey, I think nawala ulit yung audio mo. Ayan. Ayan, bumalik na ulit ako, Coach Mark. Ayan. Matagal na ako nawala ako, Coach. Alright. Nagpa-fluctuate ako. Kahit naman, siguro mga mabilis lang. And then, Okay. you can still see your screen. Yeah. Okay, thank you Coach Mark for assisting me. Ayan. So ayun nga, bakit importante talaga na nag-ABC tayo? Okay? Kasi itong ABC, ito yung nagsiset ng tone or ng mood ng entire presentation. Okay? So dito mo pagka nag-ABC ka or hindi ka nag-ABC, dito mo kasi makita kung makikinig ba talaga yung client mo. Okay? Sabi ko nga sa inyo kanina, through ABC, nag-gain ni advisor yung respect ni client, which is very important. Kasi bakit? Kasi may ensure nun na si client makikinig talaga sa presentation. Okay? And this delivers a strong message that the advisor is important and not the client. So, ito yung lagi yung tatandaan sa ABC. Okay? Si advisor yung importante. Si advisor, si coach mo, okay, ang VIP. Okay? Hindi natin iti-treat si client, okay, as VIP. So I know, 'di ba, napakahirap kang i-prospect, napakahirap kang i-approach, 'di ba? Tapos nag-effort ka to invite your guest, pero please, okay, ito yung tandaan niyo po. Si coach lang po ang VIP. Okay? Para ma-maximize. Ayan, hello Coach. Medyo challenge tayo yata sa internet connection right now. Alright. Ayan. So, ayan, wala sa nagsisilahan sila ng internet. Pero anyway, so ayan, bakit importante kay para kay Bridge, okay, yung ABC. Okay, siyempre, as bago pa lang, 'di ba? O 3 months, o hindi ka pa nagpe-present, 'di ba? So, tutulungan ka talaga kasi ni coach, okay? Para i-discuss sa client mo, okay? Yung buong USANA presentation, yung buong presentation natin. So, syempre, ikaw din talaga yung magbe-benefit doon. Kasi syempre, si coach mo nangako yan, di ba? Na susuportahan ka talaga. Okay? So, ito yon. And create respect sa mga tao na kakilala mo. Okay? Kasi lagi ko nga sinasabi, ang presentation kasi talaga is teamwork. So, i-ABC mo, i-edify mo, i-build up mo si coach doon sa client mo. Pero si coach mo rin, i-ABC ka rin niya sa client mo. Bakit? Para mag-gain mo yung respect niya. Yung taong mga, alam mo yung mga yung mga sobrang close mo talaga tapos hindi naniniwala na nagnenegosyo ka. Di ba? Yung mga ganun. Lalo na yung mga sobrang warm. Yung mga hot market mo, yung sobrang kabungguang siko mo. So, ayan. So, eto yon, mag-gain mo yung respect nila na seryoso ka talaga dito sa negosyo na pinasok mo. Okay? And makapag-create din ng respect sa mga tao na matataas yung position sa'yo. Yung mga boss mo, di ba? Yung mas matatanda sa'yo, di ba? So, mag-gain mo yung respect nila through ABC din. Kasi nga si coach, i-ABC ka din niya. And sabi ko nga, teamwork to. So, mamamaximize, para mamamaximize niya din talaga. Okay? Between you and kay coach mo, yung team effectiveness. Okay? So, actually, sa pag-ABC, ikaw talaga. Like, ini-ABC mo si coach, pero ikaw talaga yung mas malaking may benefit dito. Okay? So, eto naman, bakit important din, di ba? Para kay client, okay? Na makapag-ABC. Hi Coach, medyo nawala ulit tayo, no? Alright, let's just wait for Coach Joy. Okay na, coach. Wala lang. Ayan, okay na. Okay? Okay na. Ayan.
So, yan, ito, bakit important naman for your client? Okay, kasi tayo talaga yung solution, okay, sa problem ng mga clients natin. Okay, whether sa health ba yan, sa finances ba yan, lalo na ngayon, sobrang daming wala ng work, di ba? So, yung iba hindi pa talaga nakakahanap ng work. Kaya yung iba hindi pa nakakabalik. Okay, sabi kasi dito, your prospect is seeking for a solution to a problem he has, and your business and your team is the solution to that problem. Okay, so kasi nga, naghahanap siya. Naghahanap si client natin ng solution. And tayo yung solution doon. Lagi mo yung tatandaan. Lagi yun talaga yung isipin mo. Kasi kung iba yung inisip mo na yung client mo, yung solution sa problem mo, mararamdaman nyo yun na points lang yung hinihingi. Yung alam mo yun, dahil sa point, kaya mo siya pinapapresentan. Okay, so magkaroon ka din talaga na concern for your client. Okay? Edifying your leader will train your prospect properly and give him the needed confidence that he is talking to an expert. Okay? Kasi diba usually ang tanong, so for sure ikaw, before kang mag-start ng USANA business, diba? Ang tanong mo din talaga, diba? May tutulong ba sa akin dyan? Diba? Kasi ako din naman personally, may tutulong ba sa akin dyan? Kaya ko kaya to, diba? Itong USANA business. So, ako, I'm very proud, okay, na sabihin sa inyo, and I'm very confident talaga, yung mga coach mo, okay, tutulungan ka talaga niyan dito sa USANA business mo. Okay? So, ito rin yung gustong ma-feel ng client mo. Okay? Na may tutulong sa kanya dito. Okay? Natutulungan siya ng isang expert na sa business. Kasi bago pa nga lang siya, di ba? Lalo na kapag hindi pa din talaga siya nagnenegosyo. Okay? Your prospect is not the one offering a solution. So katulad nga rin ang nabanggit ko na kanina. Okay? So tayo yung nag-o-offer ng solution sa mga clients natin. Your prospect wants to feel that he is in the hands of someone who is an expert and has authority. Okay? So how to be a good advisor. So ito naman sa mga nagpe-present na. Okay? So please type on kung ikaw nagpe-present ka na. So sino ba dito sa ating 25 participants? So sino dito yung mga nagpe-present na? Diba? So ito naman, para sa'yo naman to. Okay? Kasi ikaw din, so kunyari, hindi ka pa nagpe-present ngayon. So eventually nga, magpe-present ka na rin. So ito yung tatandaan lang natin, paano tayo magiging good advisor. Okay? So una, syempre, understand the product and the company. Okay? So importante talaga na alam talaga natin bawat products ng USANA. Okay? At the same time, syempre, yung company. Okay? And knowledgeable tayo dapat in MLM. So dito, sa atin, sa negosyo natin, knowledgeable dapat tayo sa compensation plan, okay, ng ating negosyo. Okay? Know when and how to use the ABC rule. Okay? And syempre, yung posture. Okay? So, importante yan kapag ka nagpe-present ka kasi syempre, in-ABC ka ng yung associate. So, dapat kapag ka, alam mo yun, lumabas ka sa Zoom, okay, pag nakita ka ng client mo, so maganda din talaga yung posture mo. Positive image on social media. So, And coach, sorry. Coach? Coach Mark. Ayan. So, positive image on social media. So, dapat talaga, wala siyang makikita na negative post o kaya yung mga rant. Okay? Be professional. So, dapat as advisor, lagi kang on time. Okay? And dapat yung mga materials mo readily available. So, mga price list. Tapos yung, kasi nagpe-present naman tayo, di ba, via Zoom. Pero dapat din, katabi mo din talaga. Like, for example, yung mga Nutri-Search. Tapos yung products, yung essentials. Okay? So, yun yung mga kailangan talaga natin as advisor. Okay? So, para maramdaman din siyempre ng client na ikaw din talaga is professional and at the same time, alam na alam mo and ready ka kay sa presentation and alam na alam mo talaga yung sinasabi mo dito sa business. Okay? And may mga proof ka. Okay? So, develop your own charisma. Okay? Always be enthusiastic, excited, but at the same time serious, okay, and knowledgeable as well. Okay? Show up even if the C cancel. So, magpakita ka pa rin. Mag-meet pa rin kayo ni okay? Si advisor and bridge, mag-meet pa rin kayo kahit na nag-cancel si client. Okay? Kasi, okay, so ito rin yung magbibigay ng confidence kasi kay bridge na kahit na hindi natuloy yung presentation niya, okay, magiging, alam mo yun, ikaw yung kakapitan niya. Kumbaga, ma-uplift yung niya,
yung spirit niya mamamotivate siya kapag nakita ka pa rin niya. Kasi nga yung mga associate natin, syempre sa atin din humuhugot yan ay ng lakas. Okay? So, yan. So, how to be a good bridge naman. Okay? So, ito naman para sa mga, alam mo yun, nagpapapresent and nagpapaklose ng deal. So, paano ka magiging good bridge? Okay? Paano mo, alam mo yun, paano mo talaga may ABC din. Okay? Kahit during presentation na. Okay? So, paano mo makikita na nire-respect mo si coach during presentation? Okay? So, syempre, unang-una, keep quiet, pay attention, and listen. Okay? So, after ABC, na-introduce mo na, di ba? Nagkapag-ABC ka na, in-edify mo na si coach mo sa iyong client. Okay? So, tapos, napakilala mo na rin, di ba? Si client and si advisor. So, during presentation, okay? So, ikaw, paano ka magiging good bridge? Makinig ka talaga. Alam mo yun, keep quiet. And ikaw talaga dapat yung unang-una na nagpapakita na nakikinig ka kay coach. Okay? So doon mo din talaga mapapatunayan talaga or mas mapapakita pa na nire-respeto mo talaga si coach. Okay? Do not interrupt during the discussion. Okay? During open mind, presentation, and closing. Okay? So lalo na dito sa closing part, alam ko naman, di ba, na na-excite ka talaga na, ay naku, feeling ko mag-join na talaga to. So ano pa, tawag dito, sasabihin ko nga yung yung insight ko. Pero wag mong gagawin yun kapag ka nagsasalita si coach. Okay? Wag mo siyang i-interrupt. Okay? Kasi ikaw, quiet ka lang. Siyempre, not unless sabihin ni coach or may tinanong sa'yo si coach. Pero wag mo siyang interrupt. Bakit? Kasi mawawala yung momentum ni coach during closing. Eh. Diba? So, kapag siningitan mo siya, parang, alam mo, inibisi mo siya, tapos sabay i-interrupt mo siya ng interrupt. Ikakat mo siya ng ikakat during presentation. Okay? So, dun din, kumbaga, nawawala rin yung ABC. Okay? Smile all the time, take down notes. Okay? So, lalo na sa mga nagpapa-present pa lang ngayon. So, this is the time talaga na ma-master mo yung presentation. Okay? So, mag-take down notes ka habang si coach nagpe-present. Ano ba yung sinasabi niya sa slide na to? Diba? Ano ba yung mga key points sa slides na to? Okay? So, do not. Okay? Ito, wag mong gagawin. Wag kang magli-leave, wag kang magte-take ng calls, at wag kang magse-set ng phone during presentation. Kasi kahit nasa Zoom, di ba? So, nakikita naman na hindi ka nakikinig, hindi ka attentive, gumagamit ka ng phone. Diba? Kasi yung mata mo, wala doon wala doon mismo sa Zoom. Okay? So, never be late. So, as bridge, okay? So, ito yung, mo talaga, wag mong gagawin na malate ka sa presentation. Bakit? Kasi syempre, nalock mo yung scheduler and doon ka rin talaga makikita yung pagiging professional natin. Diba? So, wag kang malilate. Okay? So, never let the advisor meet the client without the bridge. So, ito yung isa pa na tatandaan mo na wag na dapat mangyari. Na mag-meet na si advisor at saka si client. Tapos ikaw wala ka pa. Diba? So, yun yung kasi syempre, hindi ka na makakapag-ABC kapag ganun. Okay? So, ayan. So, role of the bridge. Ito naman yung mga role mo as a bridge. Ito yung mga dapat mong gawin. Okay? Kapag ikaw si bridge. Okay? Kapag ikaw ay nagpapapresent, nagpapaklose kay advisor. Okay? So, number 1, unang-una talaga. So, ito yung unang-una mo dapat gawin. Okay? Know the achievements and background of the advisor. Okay? So, syempre, paano mo ma-ABC? Okay? Paano mo ma-ABC si coach kung hindi mo alam yung achievement niya at saka yung background niya, di ba? So, ito yung unang-una mong assignment talaga. So, alamin mo yung achievement and background ng mga coaches na Ayan, coach, medyo nawala ulit tayo. Alright, let's just wait for Coach Joy. So, ayan, for the meantime, if you have any questions for the participants, you can type your questions na sa comments. Alright, okay, ayan, coach. Coach Mark, matagal ba ako nawala? Saan ba ako natapos? Hindi naman, coach. Sakto lang, coach. Okay. So, yan. So, number 2, edify the character of the advisor. Diba? So, ano ba yung, yung character niya for you? Diba? So, yun yung edify mo. And paano ka din talaga niya natutulungan dito sa business? Okay, choose coach with the same background of your guest. Okay, so ito, maganda to kasi for mirroring. Okay, so kasi syempre, kapag same ng background yung coach mo and yung
clients, mas makaka-relate kasi kay si client. Pero kung wala naman, okay, so make sure na talagang na-ABC mo ng tama si advisor or si coach. Show respect, be sincere, and be excited. Okay? So, reconfirm the appointment with the client a day before. Okay? So, syempre, di ba, doon sa inviting natin last week, so, i-reconfirm natin. Okay, yung appointment. So, yun syempre yun yung role mo. Yun yung responsibility mo talaga na i-reconfirm yun. And make sure that your client is ready to receive all the information before you introduce yung advisor mo. Okay? So, wag kang papayag na hindi pa ready. Okay? Si client mo. Okay? To receive all the information. Okay? Wag ka rin papayag na, alam mo, ikaw mismo, hindi ka nakapag-ABC. Okay? Tapos pinag-meet mo na si advisor and si client. So, doon talaga, hindi makikinig kasi talaga. Okay? Yung ating client. Okay? So, how to edify, to emphasize their achievements. Okay? So, kaya important na alam natin talaga, di ba, yung achievement and background kasi nga, kasama to. Okay? Paano tayo mag-edify. Okay? So, emphasize their achievement and experience within the organization. Point out their success and other business areas of life. Kaya kailangan din, alam natin yung background niya. Okay, so ano ba yung background niya before USANA or part-time ba siya or full-time dito sa USANA? Okay, so identify specific individuals that they personally help within the group. Kasi nga, di ba, sabi ko kanina is maghahanap talaga yung mga clients natin na nakatulong sa kanila dito. So, doon sa mga tao na natulungan niya, so yun yung magsuserve as proof na talagang tutulungan siya. Okay, ni advisor. Okay, mention their accomplishment in the company. Okay? So, edifying flow. Sabi ko parang hindi lumipat. Pero okay na. So yan, ito yung flow. Okay? So ito yung flow, paano ka din talaga mag-ABC. Okay? First, syempre, welcome the guest or thank the guest, okay? Sa pag-attend niya. Okay? Doon sa meeting niya. Okay? So number 2, guidance of the advisor. Okay? Busy and thankful. Okay? So ito, make sure na masabi niya talaga na syempre, busy yung coach mo and thankful ka kasi napagbigyan ka talaga dito sa meeting nyo. Okay? Edify and the background of your coach or presenter. Guidance of the guest. Okay? And silence yung phone, listen, and respect. Okay? So, sa number 6, okay? So, ito, meron akong sample mamaya. Pero sa number 6, kapag syempre, sasabihin natin na okay lang ba silent natin. Okay? Yung phone natin. Okay? So, laging tayo yung gagamitin natin. Okay? Para hindi naman tayo mag-sound na inuutusan natin yung guest natin. Okay? So, ito yung sample. So, sample script. So, si Coach Mark ang aking guest. So, si Coach Abby na lang. Si Coach Abby ang nag-train kanina. Okay? Ang magpe-present or si advisor. Okay? Hi, Mark. Hey, Mark. Thank you kasi naka-attend ka talaga sa meeting natin. Mark, actually, na-invite yung one of our respected leader dito sa company namin para tulungan talaga akong i-discuss sa'yo yung business na sinabi ko sa'yo. Ayan, yun. Sakto, kaya lang, medyo nawala ulit yung audio natin, Coach. Ayan. So, wait lang natin siya, guys. Okay, wala ulit ako. Okay? Okay na ba? So, yun. Sobrang thankful. Ayan. So, yun. Sobrang thankful ako sa kanya, Mark. Kasi alam mo, since nag-start ako dito sa business na to, so talaga yung tumutulong sa akin, saka nagtuturo talaga sa akin. Paano ko gagawin tong business? Kaya alam mo, Mark, sobrang swerte natin kasi napagbigyan niya talaga tayo ngayon kahit sobrang busy nito. Kasi alam mo ba, Mark, bukod sa nag-work na siya, okay? So, nag-aalaga din siya sa anak niya, meron din siyang anak. At the same time, ginagawa pa niya itong business na to. Kaya Mark, okay lang ba mamaya kapag pinakilala ko sa sa'yo, make sure na makinig tayo talaga sa kanya. Kasi nakakahiya naman since naglaan ka ng time para sa akin. Okay? So, ayun. So, yun yung flow, okay? How to ABC. Okay? Pero, ayan na. So, ayan.
So, ito naman yung mga ano. Ayan. So, wala pa ata sa screen ko. Okay. Ayan. Ayan, Coach. Medyo nawala ulit tayo, no? Alright. So while we're waiting for Coach Joy to be back, no, I would like to thank Ayan. everyone for attending this Okay na ulit, Sir training. Mark. Okay? Sorry Ayan, naman, okay pero na, thank you Coach. for patiently waiting. Okay? So, ayan. So, Hello, Coach. ayan. Sir Mark. Ayan. Diba? I-leave ko na lang to. Ayan, hello Sir Mark. Ayan. Malinaw na, Coach. Sige, tinanggal ko na lang isang device. Pero anyway, ayan. So mag-share lang ako ng screen ulit. Ayaw niya na. Nahiya na siya. Ayan, Coach Mark, nakikita niyo na po ba ulit? Medyo hindi pa. I don't know if it's my internet connection lang, no? Pero I think it's loading naman na. Okay, sige. Ulitin ko na lang ang pag-share screen. Alright. At my end. Ayan, Coach Mark, nakikita mo na po ba ulit? Good na tayo. Ayan, okay na po ba, Coach Mark? Yes, Coach. Okay na tayo. Ayan. So, eto, paano naman nagiging ineffective, okay, yung ABC? Okay, so eto, tandaan nyo lagi to, okay? Kasi dito mo talaga, hindi magkikinig, okay, si client mo and mababasag yung ABC ni coach, okay? Pagka ito talaga is ginawa mo. Okay, so ito yung mga hindi mo gagawin, okay, during ABC and during presentation. Okay? So, edifying the advisor in front of the guest. Kasi di ba sabi nga kanina, before mag-meet si coach at saka si advisor, dapat ready na. Okay? Dapat ready na yung client mo. So, ibig sabihin no, nakapag ABC ka na or na-build up mo na si advisor kay guest. Okay? So, kaya, no na mag-ABC, okay, na magkaharap na si advisor and si client. Okay? So, kasi awkward din siya. Okay? So, treating the client as a VIP. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo kanina, si coach lang ang VIP. Yun yung lagi nating tatandaan. Okay? Interrupting the advisor during the presentation. So, wag na wag tayo mag-interrupt. Wag na wag nating ika-cut. Okay? Si coach. Correcting the advisor during the presentation. So, nyari, parehas din naman kayo kasi syempre yung mga coaches naman talaga natin is very naman talaga sila eh. Alam mo yun, sobrang galing naman din talaga nila during presentation. Pero paano kapag yung yung advisor mo is parehas pa lang kayo nag-start, di ba? Tapos siya nagpe-present na siya. So kapag meron siyang mali na nasabi, okay, wag mo na siyang i-correct, okay, sa harap ni client. Okay? So, giving false information about the advisor, kaya dapat alam na alam mo talaga yung background and achievement ni coach. Okay? Kasi mawawala yung yung credibility. Okay, kapag iba yung sinabi mo. Okay? Build up the client. Okay, so kasi nga dapat coach lang yung VIP. Leaving your coach during presentation. So kapag 'di ba sa Zoom, so nag-off cam ka, ayan nga. Tapos tawag dito, umalis ka sa presentation. So wag natin gagawin 'yan. Okay, kasi nga as bridge dapat pinapakita mo din talaga yung respect.
Okay? Using cellphone during presentation. So, diyan, bakit nagiging ineffective yung ABC? Bakit? Kasi kapag ikaw gumagamit ka rin ng cellphone during presentation, so iisipin ni client na okay lang pala yun. Diba? So, yan. So, ano pa ba? What else? Okay? Kung sino pa yung mga ini-ABC natin. Okay? So, syempre, yung company natin. So, bukod kay coach, diba? So, ito yung mga ini-ABC pa natin. Syempre, yung company natin, USANA. Diba? So, grabe yung company natin kasi right now, ang taas din talaga ng price sa stock market sa NYSE. Diba? And yung manufacturing facility natin, lagi talagang na-awardan as best manufacturing facility. Diba? For sure, bago makuha yon, madami talagang inspection, diba? So, maraming ginagawa. Okay? Para makuha yung title na yun. Okay? Yung mga products natin, diba? So, lagi tayong 2 consecutive na best supplement tayo dito sa Pilipinas. Okay? And yung offices natin sa Makati, sa Davao, and sa Cebu. So, kung ikaw hindi ka pa nakakapunta sa Makati office, so ako, talagang I suggest puntahan mo yan. Okay? Para din talaga ma-ABC mo talaga ng tama. Okay? So, yung mga skills natin, lalo na sa mga associates mo, so lagi mo itong i-ABC sa kanila, di ba? And yung ating HNF, okay? Yung mga programs na ginawa ng ating mga mentors and mga coaches natin, okay? Yung ating team, so ito rin talaga, yung ating tawag dito, yung step to success. Okay? So, yung ating tawag dito, yung ating program na to, dapat din talaga to, isa to sa ABC natin. Bakit? Isa tayo sa may pinakamaganda talaga, okay, na system sa buong USANA. Okay? And syempre ang ating team, ang Mavericks United. Okay? So lagi mo ring ABC na talaga na yung buong Mavericks United, tutulungan talaga siya sa business natin. Okay? So ating mga goal directors, okay? So I hope screenshot mo to para din kilala mo yung mga goal directors natin dito sa team and alam mo yung mga backgrounds nila. Okay? Ating mga mentors, di ba? And si Mentor Bren, ang ating founder ng Mavericks United. Okay? So, ayan. Diba? So, that's it for me, I think. Pero yun. Ayan. So, ayun, coach. That is for me lang. Pero may prepare lang ako. May mga questions. So, hindi na ako Coach Mark. Hindi na ako magpapa-demo drill. Okay? Pero, okay, so mayroon akong minandalang ng 5 questions for ating mga participants. Okay? So, ito, pero yung mga questions ko naman, syempre, manabanggit ko naman yun kanina. Okay? So, meron ba ditong gustong mag-volunteer? So, don't worry, naman to. Ano lang siya, madaling question lang yon, just to make sure lang din, diba, na talagang napakinggan mo. Okay? Para magamit mo at ma-apply mo how to ABC talaga. Okay? Yung mga dapat sa pag-ABC. Okay? So, meron ba dyan? Pamay na lang. Pamay na lang na question number 1. Okay? So, yeah. So, eto. Wait lang po. Kung siguro type nyo na lang, okay? Or kaya medyo mahaba yung iba eh. Baka mamaya matagalan tayo sa pagta-type. So, siguro unmute na lang yung mga yung mga gustong Coach Mark, assist mo na lang ako kung sino. So, pa-type na lang ng me kung gusto mong ikaw yung sumagot. Yes, coach. Okay. Kayo makita din, tinanggal ko na yung isang device at napuputol lagi. So, share lang ako ng screen, coach, ulit. Ayan. Coach Mark, nakikita na po ba ulit ang aking screen? Kitang-kita na, coach. Ayan. Thank you, Coach Mark. So, number 1 question, okay? So, pa-type ng me kung sino yung gustong sumagot during presentation. Who is the VIP? Ayan. Pa-type naman ng me kung gusto mong ikaw yung sumagot yan or kung alam mo yung sagot dyan. Coach Mark, may nagta-type na po ba? Ayan, meron na actually. Sabi ni Joselito de Jesus, me daw. Ayan, hello Coach. Pwede po ba natin unmute si Coach Joselito? Grabe talaga si Coach eh. Lagi yung active talaga sa ating e-skills eh. Hello Coach Joselito. Yes. Hello. Hindi ako mag-video. Wala akong mahina yung wifi. Okay lang po. Okay. So yung VIP is the coach. Yan. Thank you Coach Joselito. Grabe, stay in ka this week. Okay? Thank you.
number, syempre, ang VIP talaga during presentation, si coach talaga. Never natin i-build up si client. Lalo na, wag mong i-build up yon kay coach. Okay? So, kasi syempre, lalo na pag bago pa lang yung nagpe-present for you, baka mamaya ma-intimidate siya. So, sabihin mo, oy coach, boss to. So, galingan mo yung pagpe-present dito. So, wag mong gagawin yan. Okay? So, number 2. Okay? So, bakit importante ang ABC? Why ABC is important? Okay, so type mo me kung nakuha mo kung bakit importante talagang mag-ABC. Okay? Meron po bang gustong mag-answer, Coach Mark? Ayan, Coach, wala pa so far. So, ayan, guys, baka may gustong mag-answer. So, ayan, type yes lang or pwede na kayong mag-unmute. Yes. Kasi importante rin na alam talaga natin kung bakit, importanteng mag-ABC. Bakit? Kasi syempre, doon mo din talaga magagawa yung pag-ABC. So kung hindi mo alam kung bakit siya important, hindi ka din talaga mag-ABC. Okay? Kung hindi mo alam kung bakit, ano ba yung magiging impact nun, okay, sa client mo. Okay? Okay, Coach? So wala po. Coach, so bali wala. So maybe ako na lang sasagot, no? Grabe talaga si Coach Mark. Sige, Coach. So unang-una sa lahat, so yun based doon sa presentation natin, no, it helps others that have not mastered the presentation yet, no, and aside from that, secondly, we have to create respect with people that knows you. So yun, and then for me, the most yung talagang pinaka-reason kung bakit talaga siya importante is for us to be able to maximize that yung effectiveness, no? Yung isa din sa talagang nakalagay mo doon sa YABC po natin, no? Yes, grabe, no? Ang daming nakuha ni Coach Mark. So, yun, grabe. Yun talaga din yun sa mga sa bakit importante mag-ABC. And syempre, para ma-ensure natin na makikinig talaga, okay, si client kay coach. Okay, para maintindihan niya the whole presentation. And doon nga, syempre, doon ka makakapag-create din talaga ng maraming pay-ins. Okay? And number 3, ayun, what is the number 1 role of the bridge? So, yung unang-unang sinabi ko, okay, na number 1 responsibility mo, okay, during ABC. Okay? So, yung dapat na gawin mo, okay? So, kapag ka magpapapresent ka, okay? So, kapag, ano yung unang-una mong dapat alamin, okay? So, during ABC. And kapag, Ayan, Coach, parang yung environment natin speaks that. Okay, so ito, ako na lang po. So ito, ang number 1 rule talaga ng bridge. Siyempre, dapat alam mo, okay, yung achievements and background, okay, ni coach or na magpapapresent sa'yo. Okay, kasi siyempre, hindi mo siya ma-ABC ng tama. Di ba nga sabi, dapat kapag nag-ABC ka, wag tayong magbibigay ng false information. Di ba? So, dapat din talaga is alam mo yung background and achievement ng coach natin. Okay? So, give at least 3 reasons, okay, why ABC is ineffective. Okay, so ito yung last part. Okay, so meron po ba, Coach? Ayan, so right now, ayan, meron ulit si Joselito de Jesus, very active. Grabe. Si Coach Joselito na lang ata nandito. Tayong tatlo na lang ata. So yeah, hello Coach Joselito, bakit po? Hello. Effective. So number 1, when you edify the coach in front of the guest. Tapos number 2, when you don't keep silent during presentation. Then number 3, leaving the guest. Yes, tama, Coach. So, yun talaga yung mga reasons. Okay, thank you, Coach Joselito. Bakit din talaga hindi nagiging effective yung ABC. Okay, so,
yun nga, yung ini-interrupt natin or kinakat natin si coach during presentation, tapos yung sinabi ni Coach Jose dito, and syempre yung kino-correct natin si coach. And yung nag-ABC tayo ng harapan or magkaharap na si coach and si advisor. Okay, so question number 5, what else? Ano pa ba yung mga ini-ABC natin aside syempre kay coach? Okay? So, kung wala Coach Mark, okay, na gustong mag-volunteer, okay, ikaw naman. Ikaw na lang Ayan, po. siguro ako na lang sasagot nito since ito naman talaga yung parang pinaka-last na tinapik natin, no? So, ayun, wag nating kakalimutan i-busy din natin si USANA. Only because ito yung talagang main product natin eh. So, yun, Coach. Yun, thank you po. So, syempre, yung USANA, okay, yung products natin, okay, and yung system natin, okay, yung ating mga e-skills trainings katulad nito and yung mga Asian Ed. So, yun pa yung kailangan din talaga natin i-ABC kung gusto mo din talaga, okay, na maging maayos or lumago yung USANA business mo. Okay, kaya sabi ko kahit matagal na tayo dito sa business, so ginagawa pa rin talaga natin yung ABC. Okay? So, okay. Ayan, Coach. So, let no corrupt communication proceed out of your mouth, okay? But that which is good to the use of edifying, okay? So that it may minister grace to the hearers, okay? So, kahit yung ABC, biblical yan, okay? So, that's it for me. Thank you sa ating participants and thank you, Coach Mark, okay, for actively, assisting me. Thank you, Coach. So, yun lang po. You're welcome, Coach. Mark. So, ayan. Thank you din. Thank you for your time and effort for today, no? Also would like to thank Coach Abby, no? Talaga namang very knowledgeable talaga yung mga binitawang slides natin, no? And then presentation, talagang hopefully everyone who attended this training will be talagang expert, no, pagdating sa pagpe-present and pagdi-discuss ng product kay customers, no? And ayan, so for any questions, no, na meron pa kayo bukod dun sa 5 ni Coach Joy, baka gusto nyong i-type sa comment section and maybe we will still have time to answer it. So countdown tayo, Coach, kung walang question. No? All right. So 5, 4, 3, 2, 1. So I think clear na, no? And everyone is happy. All right. So ayan, thank you so much. So I think that's all for today. All right. Thank you so much again, coaches, and everyone, no, who attended the training. All right.